Iskayla Fujimoto coin rug pull nga ba? Kapag ayaw ko na, ilalock ko yung coin ko. Hindi. Nandun ka na, nasimulan mo na eh. Abulin ka na ng sec after nun. Bata umiyak dahil sa Roblox. Kabataan ng pag-asa ng Roblox. Alam mo, para hindi ka ma-addict sa mga games tulad nila, manood ka lang ng mga games dito sa Paolo Gaming. Tutorial na ng suot ko, maglalaro na ako ng susunod na game. Tara na, like at subscribe na kayo, pumunta na kayo dito, lilink ko rin sa description. O simulan na agad natin, nagkaroon ng issue ngayon kay Iskayla Fujimoto dahil sa kanyang coin na nilabas sa isang crypto streaming platform. Ito ay noong September 16. Sinabi niya na, "Hey everyone, I'm getting a lot of hate, criticism, and threats because of my stream earlier. There was a recent Facebook post where I've been accused of rug pulling and comments have accused me of fraud. I did not think that streaming on that platform would have such a big effect. I only saw this as an opportunity to learn how to do crypto, have fun, and chat with you guys." Syempre gusto rin natin kumita kahit papaano, di ba? Influencer tayo, saan pa natin kinukuha ang pera, di ba? Sa langit. Pero ito, nakuha din niya sa creator rewards sa mga bumili ng coin na yun. Explain natin mamaya. I'm currently working to find a way to drain 70% of my creator rewards to charities. The other 30% will be bought back into the coin. This will all happen on my stream later. I want to make it clear that also that I did not rug pull, and I never sold a single token. I never planned to profit from anything. I take full accountability for the situation. I should have studied how crypto works before entering Pump Fund. I never intended for this to happen. I really am sorry. So daanan muna natin to dahil ang dami niyang sinabi. Ano muna ang isang rug pull? Sa mundo kasi ng crypto, ang rug pull ay para isang pump and dump. Ano ba ang pump and dump? Ang pump and dump, tulad na nakalagay doon sa kanyang pangalan, pinapump. So ibig sabihin ipa-plug yung coin o i-stream yung coin para tumaas ang value. And pag dinump niya yon, pag tumaas na yung value, sabihin natin nagsimula mo na yung coin sa ₱1, tumaas yung value ng piso, naging ₱10. Kung meron akong 1,000 worth nung piso na yon at tumaas na ng 10, times 10 na ngayon per piso na meron ako nung value na yon. So magta times 10 siya. Ibebenta ko ngayon lahat yun. Babagsak ngayon yung value nung coin na yon. Ngayon, yung iba mga nagsasabi dito, hindi naman daw pump and dump ang nangyari. Kasi wala naman daw dump na naganap. Dahil nalito yung mga di marunong din sa crypto dun sa creator rewards. Kasi iba yung creator rewards na nakuha niyang pera from streaming dun sa platform at nakakuha siya ng kada buy dun sa kanyang coin na ginawa na naka-attach doon sa kanyang name. Kasi yung streaming platform na yun, nagkakaroon ka agad ng token. Pwede may pangalan sa'yo bilang isang creator para bilhin ng mga followers mo para tumaas yung value at mag-investment ka. Literal nag-i-invest na sila sa'yo. Kasi iniisip ko saan papunta ngayon yung value ng coin na ito? Syempre ang mga simps dyan, ang mga kalsa natin tulad din sa iba dyan, meron talaga mga bibili nito dahil umaasa sila na tataas pa ang value nito dahil sa investment nila doon sa creator na ito. Dati kasi mga ini-invest na lang mga kumpanya na nagbibigay ng mga services. Ito yung makikita natin sa PSEI o ang Philippine Stock Exchange Index na nandun yung nakalagay mga kumpanya na pwede mabang-investa na pag tumaas ang value nun, makakakuha ka din na siguro ng ibang dividends from them, mga dividends na binibigay sa mga kanilang mga investors o mga shareholders pag maganda ang business. So, pinag-usapan natin lahat to. Ipa-plug ko lang ulit yung mga ibang terms na sinabi dito doon sa itong video na ito na isang parang finance video na ginawa natin before. Hindi na ako pa ulit-ulit. So, dinenay niya yung mga claims na ito na hindi siya nag-sell kahit kailan ng tokens or nag-profit dito. Pero inamin niya na hindi niya nakita yung buong mechanics nung platform na kanyang pinasukan. So, nag-donate siya ng 17,000 o 973,000 pesos sa kanyang creator rewards sa iba't ibang charities. Pero Save the Children, Pacquiao Foundation, Mr. Beast Team Trees, and Team Water, Hope for Pause. Ang mga commitments niya, nilock niya ang kanyang developer wallet at ang kanyang mga ISCA coin holdings. Meaning, hindi niya pwede ibenta ito. At ito ay makikita mo online, parang transparency rin din kasi ito, via Streamflow. So ito yung para hindi niya biglang ibenta lahat at a high value yung kanyang coin. Pero kasi kumikita naman din siya regardless. Wala namang problema doon. Lahat naman ng content creator ay gumagawa ng paraan para kumita. So ang mga ibang tao na nagpo-post online sa kanya, dahil yung unang FB post na nagsabi nag-rug pull siya, ay na-delete na din. So yung mga tao, siguro iba doon ay hindi naman naiintindihan completely paano gumagana ang crypto, sinimulan na agad yung hate train sa kanya. Pero kasalanan din naman din niya yun kasi hindi niya sinigurado lahat ng details doon sa platform na kanyang pinasukan. So ano lang talaga siya, naging perfect storm na lang at nakuha nga niya yung mga ganitong klase akusasyon at threats dahil dito. So itong Solana based token na to, yung Solana is a blockchain platform known for its speed and low cost. Ito yung mga bagong coins na mas efficient at hindi ganoon nakakasakit sa environment tulad ng Bitcoin. Ito yung kanyang 2.6 million na creator rewards or 46,000 USD. 12 hours lang since yung kanyang initial pump on stream. Dito natakot yung mga tao. Pero
Pero kasi itong creator rewards, ito yung bayad sa kanya mismo. So meron tong fee na nakuha sa lahat ng bumili ng kanyang coin. So right now, pumunta ako ngayon doon sa kanyang page at nakalagay naman dito lahat ng mga holders, yung market cap. Yung market cap yung umabot na ng $714,000 yung market cap. Ang market cap, ito yung pag minultiply mo yung dami ng shares times yung value ng coin na yun. Ito yung market cap. So ito yung kabuuang value nung coin na ito. So tumaas siya, bumaba, at doon check ko ngayon siya, bababa na siya ulit ng pababa. Sinabi naman niya na siya mismo ay hindi daw niya biglang binenta. So nakalock lahat yung kanyang coins o yung kanyang shares na meron siya. At nag-promise pa siya na isang Solana giveaway sa 10 fans sa kanyang next stream. Ang Solana, ito ang value niya. Isang Solana ay 14,000 pesos. Only time will tell. Parang parang hotdog. Kids can tell. At ito, crypto bros can tell kung saan papunta tong coins na ito. Pero normal lang naman kasi na magkakaroon ng hype ang isang coin. Lalo kung meme coin siya tulad nito na anong value na bibigay niya besides pag-support do sa creator na ito. So bumababa na siya slowly. Hindi ko alam kung tataas pa to ulit. At ayun nga, nagiging issue nga lang talaga siya na ng rug pull kasi connected siya sa isang influencer or isang famous figure. At syempre, pag isang creator ay hinahype ang isang coin, yung mga gustong bumili doon para mag-invest at maunahan nila, yung mga paparating pa lang na mag-invest, makakaalis sila ng mataas yung value. So mabebenta nila ng mataas yung value ng coin ito, yung buy low, sell high. At parang benta na yung mga yan, kikita na sila. At yung mga papasok doon, yung mga makakalimutan mag-buy out o makakalimutan ibenta yung coin nila, pag yan bumagsak yung value ng sobra-sobra, yun yung tinatawag nilang rug pull na biglang nag-sell na lang yung creator na lahat ng coins na meron siya para sa easy money. Hindi ko masabi na ginawa nga niya yung rug pull dito, pero ito nangyari pag hindi natin alam yung pinapasok nating mga gig yung ating mga paraan para kumita. Kasi I'm sure ang gusto lang naman yung paraan ng kumita dito ay yung creator rewards. Ngayon, kung nilock na niya sa stream flow yung kanyang mga coins dito, hindi ko alam gaano ka sure at gaano ka safe yun at gaano katagal. Kasi transparency naman, makikita mo naman to online. At sinabi na dito sa isang article ng bitpinas.com na Fujimoto's holdings have also decreased to 5,894 ISCA, valued at around $4. So $4 times 5,894, yun na lang ang meron siya. 1.3M value ang meron siya ngayon. Pero nga, nagpa-fluctuate siya. Sobrang volatile yung term. Ibig sabihin, sobrang bilis niya mag-umakyat baba. Kaya siya mas nalalapit sa feeling ng gambling o ng pagpaldo kasi sobrang bilis ng pera umakyat at sobrang bilis din niyang bumagsak. At usually yung bagsak, yung doon na kinakain yung emosyon ng tao, bebenta na niya ng patalo at literal para lang siya nagbigay ng pera. Parang nilaglag lang niya yung perang yun. So, balita na ito naman, mga magulang dumadaing sa kanilang mga anak na nalulong at nagwawala sa Roblox. So, either magwala ka sa Roblox o magwala ka na lang kasi bumagsak yung coin na ininvestahan mo. Pero kasama yan sa buhay. Pag ikaw talaga hindi nag-aral doon sa gusto mong investan, ito ang pwede mangyari sa'yo. Hopefully hindi ka lang simp sa Roblox. 5 million Robux. Nagtatantrums ang marami raw bata ngayon sa halip na maglibang. Nauuwi raw sa Nahihibang. kalulong o Okay na. addiction. Sabi bata pala may addiction na. Iba-iba talaga paraan siya nagmamanifest. Ang batang ito, walang patid ang pag-iyak. Ayaw call! O sige, labas! Palabasin yan! Ala. Ang online game na usong-uso pa rin ngayon sa mga bata, ang Roblox. Ang dami nga issue ng Roblox ngayon, yung mga child preds, di ba? Yung, oh my god, mga PDF files. Sakit ng ulo ngayon ng ilang mga magulang. Well, minsan kasalanan din nila ng magulang kasi bibigay nila yung phone para tumahimik na o bibigay nila yung PC para manahimik na. Wala na silang time para pagdaanan yung pag-intindi doon sa bata. Kailangan talaga tulungan yan. Alam mo, dapat yung needs ng bata at dapat may time ka doon. Ngayon, syempre, dito sa Pilipinas, mayroon kasi magkaroon ng time. Kasi isipin mo is ilang oras ang biyahe mo pa uwi, nakakainin yung oras mo, tapos walang oras ka nagtatrabaho, tapos pagod ka na pagdating, tapos kailangan pa magluto para sa... So, itong klase ecosystem na nabubuo din sa Pilipinas, talagang kawawa both yung magulang at yung bata. Kunin niya po cellphone, nadulas po siya, bali po yung kamay niya. Naku, di siya makapaglaro. Pwede pa rin yan. 80,000 na-deduct. Hindi ko na alam eh. Nagamit yung credit card niya. May nakita ka ako ganito nag-post dati. Dahil sa utang na hindi mo namang ginusto. Ba't kasi meron siya access na sa credit card in the first place? Hindi po mapipigilan mapaglaro. Hinahanap-hanap po. Pagka hindi po siya nakakapaglaro, para siyang lalagnatin. Para Adik siya na po nanghihina. ka-Roblox. Disiplina lang yan. Bigyan mo na ng ilang oras. Tapos pag tapos na, may bukas pa. Magsisend ako sa kanya ng Ito, training ticket. ito yung mga mga friend request. Sa mga may anak dyan na naglalaro ng Roblox, siguro doon yung sino makakausap nila outside ng Roblox. Kasi sa Roblox mismo, pwede nilang mabantayan. Pero pag lumabas na yan, dinala siya sa Discord, sa group chat, sa FB. No holds barred na yung mga gagawin ng mga kalokohan ng mga reds dyan, di ba? So, kailangan nyo i-ban
bantayan yun. Tapos, ang i-offer ko, kung ano yung gusto niya na pet, kung ano Anong naman gusto yung mong ko. coin? Kanino? Gagawa ako ng lul coin. Gusto niyo lul coin? Pagka-hype nyo, babagsak agad yun. Pag uwi ko po dito, naglalaro lang po. Tama, ako ng para Roblox matanggal ang para pagod. mawala yung pagod ko. Aminado si Julie, hindi raw nila natututukan ang pagmomob. Oh, kasi nagwo-work eh, di ba? Nagjo-duty kasi siya sa pinapasukang hotel. Sabi ko na Sundalo eh. naman ang kanyang Nako, mister. yun lang. Hanggang sa napansin na lang nila na nitong mga nakaraang buwan, nag-iba na raw si Princess. So isipin, self-aware si Princess kasi nire-record nila eh, di ba? Pero pinapakita nilang, pagsasadula lang ba to? Hindi, naka-blur eh. Palagi siyang galit, palaging... So alam niya, I mean, Para madisiplina, kinumpis ka ni Julie ang cellphone ng anak. Umahanap siya ikaw rin ng naman nagbigay niyan, di ba? Alam ko meron mga softwares na parang nilalock yung phone. Magagamit pa rin naman niya para sa mga importanteng bagay. Pero pag nagbukas siya ng isang game, meron timer doon tapos isasara niya yung game after a while. Kasi meron din ganun sa TikTok eh. Meron din ganun sa ibang mga apps eh. Kapag hindi ako Mga built-in pa nga naglalaro eh. ng Roblox, medyo boring po kasi. Hanggang siya pala kamakailan yun. lang, si Princess nagwala na So nga. isahin pa yung damit niya. Pareho ka. Nabibigay niya sa akin raccoon. Ay, Binigay ko grabe naman sa talaga. kanya yung DF. Isa yung sa pinakamagandang pet. Yung Mali ka na ba kasi bakit mo binigyan raccoon? Dalawang raccoon. Kaya naman pala eh, valid crash out. We Sa don't know Roblox. those people who play. Yung mga ibang tao doon, they tend to really scam or hack people for fun. Sa Roblox, ang kulang talaga doon is yung community guidelines. Wala masyadong child safety. Isipin mo na lang, yung platform mo ay mostly kids pero wala kang community guideline para sa safety nila. Ano kalokohan to? Bali po yung kamay niya. Pero yung cellphone po talaga, ma'am, hindi niya binitawan. Nakakainis. Okay lang, basta itong phone ko gumagana, pwede pa rin ako magbenta. No? Ilang seed ba para bumabuo ulit itong kamay ko? Nabatin po ng 60,000 po. Isipin mo, 60,000, 180,000, pwede na pang invest yan sa isang creator coin. Cellphone na po. Hanggang mga 10 or 11 ng Let's gabi. go! Addict na po kaka-Roblox. The grind, po sa the grind is garden ko, grinding. Pagka inutusan mo, marami pong katwiran. Hindi Wait, po natatapos. 5 minutes yung po. assignment niya. Wala pong review talaga pag exam. Bumaba po yung ranking niya. Dating top 2 siya. Ngayon top 10 na lang po. Kung top 10 siya ngayon, at least top 2 na siya sa Grow a Garden. Ano ba? Isa siyang magsasaka. Ang mapagmasid ng seeds. Grabe, no? Top 10 ka na nga. Kulang pa din. Kaya yes, isa yan ang isang Asian household. While Gusto ko games to. daw niya, inuubos ang oras niya dahil sa labas, binubuli raw siya. Nagtatago sa bullying. Okay. naglalaro para po, di ko na din po maisip. Oh yeah, isa sa mga games talaga nagtatago yung mga nabubully o gusto makalimutan muna yung mga pinagdadaanan. Escapism. Yeah, ganyan na isang laro eh. Si Jennifer naman mula Quezon City, hindi lang May mga ganun siya talalo kayo. Ano, yung mga hindi makuha sa tingin. Parang sabihan ka na eh. Ulit mo ah. hit ang ulo sa anak na Sumakit na-addict ang sa ulo Roblox. ko. Sumakit Umaray ang na rin bewang daw ko. pati ang kanyang bulsa. Dahil kasi sa kalalaro ng mobile games ng 11 anyos ng anak na si Romel, aksidente nitong nagastos Ayun na. ang laman ng kanyang e-wallet. 180,000. Ah. Nabidak po. Nakalink po kasi Sarap. sa cellphone ko. Ang paboritong laro ni Rollerbox. Romel, ang fighting game na Ay, The bato. Strongest Battlegrounds. Battlegrounds. Ito, kailangan talunin Oh, ni tsaka Romel high-res, ang oh. kanyang mga But kalaban para 5,000 makausad FPS. sa susunod na level. Para madali niya itong magawa, pwede siyang bumili ng Roblox. Ano, ang hirap pumindot ng phone pag yung kuko mo ay mas mahaba pa sa pasensya ng nanay mo. Dumagdag yung damage. 99 Robux po. 119. So may buff yan. Habang tulog ako, sige siya pindot ng pindot, doon na po, nadibla. Hanggang sa ang nagastos ni Romel, umabot na ng Sabihin nakaligtan. 180,000 pesos. Akala ko po hindi totoong pera. Yung pera po doon, utang Well, hindi po sa totoo yun. ngayon. Hindi ngayon po tumubo na 420,000. Hindi ko na alam eh, kung mapakulong ako anytime, dahil sa utang na hindi mo naman ginusto. Nabigat, sobra. Kasi utang. Lumaki ang value. Kahit anong tago mo po ng cellphone, talagang kaya niyang hanapin. Hindi ko na talaga makontrol eh. Hinahanap-hanap po po. Bigay mo sa tito niya yung phone na yan. Para Mapapalo matulungan yan. ang mga pamilya sa kanilang problema. Grabe naman yung jacket na yun. Parang whistleblower. Si Romel, posibleng meron na raw Wala mobile na. game addiction. Ang addiction kasi ito na yung may mga bagay na gini-give up na niya gumagastos para lamang may panglaro. Kinakailangan bantayan, tutukan Touch ng grass. ating mga anak. Kailangan ko rin na hatiin yung oras na bigyan Tama. pansin yung At least- mga anak ko, hindi puro na hanap buhay. Kaya at least ito pinakita rin nila na both ways talaga siya. Hindi yan kasalanan ng bata, hindi rin buong kasalanan ng magulang. Pero kasi syempre, iba-iba ang ating circumstansya sa buhay. Tapos kailangan natin ibigay oras dito para mas makakain. At yun nga, minsan nakakalimutan na natin. Bahagi rin ng pahayag ang management
content ng Roblox sa kanilang YouTube channel. We all want to keep Roblox safe. Ba meron magkakaso sa Roblox? Nakita nyo ba yung ano na yun? Ano yun, may habang rabbit hole pa yun. Nakita ko ito you know, we're suing Roblox. So ayun, ewan ko, problema nila yan. Only time will tell again. Diba sabi siya, it all interconnects into the market cap. Tapos doon tatapos sa ating mga balita na yun. Gusto pa mga ganito, huwag nyo kumutin like, share sa mga napapabayaan yung coins at gardens. Ako ulit si James Yapper. Mamaalam.